Iyo. Ay nako, na narinig yung ubo ko. Ay. Aswin Buka, pangalawang play. Pangalawang play. Sister Phil Simple. Playing sa 5 minutes, more than 5 minutes. Aswin Buka. Done 2 times play. Ano natin si Aswin Buka. Lagyan kita ng banana. Wait lang ha. Ba't meron na? Thumbs up at saka like Aswin Buka. Yes, Aswin Buka. Big love shout out, Charlie Cab.
asan na yun. No need comment. Okay? No need comment. Wala na, nalagyan na kita. Pala yung nalagay ko na yung iba sa'yo. Ba't ayaw? Ay, mali. Mali tayo, mali.
sin sorry. Salang natin si sister. Aswin po ka, wait, okay. Haba. Don't play na pala, sister, sister Phil, simple, recipe, hindi naman recipe pala, Texas siya. Aswin buka, no need. This is my ninja only. Thumbs up, Sir Cup. Thumbs up sa premiere. Aswin buka. Sala yung channel nito. Another banana. Thumbs up please, thumbs up please. Shirley Cup, thumbs up please.
Ay, mali. Ay, bakit na ano ko? Na-delete. Na-delete loko asim. Na-delete. Sa bagay, tapos na. Tapos na. Tapos nang na-play. Sis, feel simple. Magtamsak ako kay Sir Long, Sir Likap. Ala, muntik ko nang na-delete. Muntik ko nang na-delete ulit. Aswin buka nunid. This is my ninja. Kuya boy. Kuya boy, matulog ka pa. Aswin buka. Wait, I will give you more banana. Mahina ang aking net. Tamsak. Ang dami ng tamsak ka, Sir Likap. Saglit lang ako mamaya, no? Tama na. Kahit tamad na akong mag-ano, napupuyat. Mamaya, tapos na. Mag-in na ako mamaya. Playing sa sinigang na hipon. Sir Likap. Playing. May umaano yung ano. May nag-a-up-up. May nag-a-up-up. Ano ba yan tawag dyan? Ay, yung cellphone ko isa. Nandito yun.
Bing pa, swerte ka. Naam. Okay. Majelis? Okay. Okay, okay.
Kain muna. Hindi pa kamain. Kain muna. Hindi pa kamain. Ulam okra. Aswin. Aswin Bokang. Kain muna. Ulam okra. Aswin. Aswin Bokang. Studio. Aswin Buka dan banana. Yuyo. Huwag kang maingay. Naantok na ako dito tapos auto ko yan. Ikaw mo. Sister Phil Simple Life Texas. Salamat sis. Matulog na tayo. Salamat sis. Matulog na tayo. Salamat sis. Wow, potato. Thumbs up. Watching. Playing ako. Ay, ano lang siya. 39 seconds. Galing ah. Galing ng potato. Wow, potato.
tubo siya, oh. Ang gandang idea. Ikaw ba sis ang nagtanim niyan? Pinatubo. Wait, kain muna ako. Yoyo. Kain muna. Dinigin, tahol-tahol mo. Mag-ina tayo mamaya. I-play kita, ano? I-play ko lang. Sis, ay, aragoy. Tam sa pangalawang galing naman. Oh. Mag-ina tayo mamaya. I-play kita, ano? Tama na yung kunting ano. Update lang. Kasi magagalit na yung ano. Nasisita na tayo na hindi nag ano. Tama na yung kunting ano. Update lang. Kasi magagalit na yung ano. Bakit may sound? Kuya Boy. Kuya Boy, sige lang Kuya Boy. Naku.
Lamig ng tubig. Uubuin na naman. Uubuin na naman tayo nito. Yoyo. Tamsak playing ulit sa potato. Hindi naman ako makakomment. Nabarado. Bakit? Nabarado. Gawin ko nga yan dito. Maraming patatas dito. Ay, salamat. Gawin ko yung magtanim. Tanim ako ng potato. From Tupperware. Guys, alas 12 na. Mag-ano na tayo. Maglalagay lang ako ng views. Kay Sister Pilam. Mag-views muna ako sa kanya. Hindi ko ma-enjoy mag-live kasi busy palagi. Hindi ko feel na gusto ko yung mag-support. Mag-play sa inyo. Kaso maya-maya busy. Playing ulit si Spell and Simple. Spell and Simple live. Nalilito ako sa pangalan. Nalilito ko sa pangalan. Punta muna ako. Ay, no, punta muna. Punta ulit ako sa sa kabilang alagad para mag views. Maraming salamat mga lalabs. Watching ako ulit. Haragoy. Tamsak, tamsak at views. Hindi ma-comment yung eh. Bagong dikit. Sister
Pwede yun, Kuya Boy. Mapapala tayo ni ano ha. Pag mag-i-in ka Kuya Boy sa live ano, pag may natitira na naka BG, siguro yung naka BG sa cellphone ko. Kasi pag hanggang sa ano yan eh, hanggang sa mag-in ka, nakababad yung cellphone ko sa'yo. Nakatulog na ako pero o ano na, tayo na, matulog na. Maraming salamat. Nagrereklamo ka na. Bye-bye na.